Guys, magbablog tayo ngayong gabi. Mamaya pa kasi tayo uwi kasi kalalabas lang natin mga 5 AM, 5 PM pala. So magbablog tayo ngayon. Papakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng Metro Manila sa gabi. Okay guys, yung mga taga-probinsya papakita ko lang sa inyo. Ano yung mga taga-Metro Manila, siyempre alam na nila yon guys. Sana magustuhan nyo ang vlog ko sa gabi. Tayo ay nasa EDSA mga boss. So tingnan nyo ang ganda ng EDSA sa gabi guys. Yan. Diba guys? Napakaganda. Napakaraming ilaw. Kumukitip-kititap. Sana guys mamaya pag-swertein tayo, makapunta tayo ng Malate. Yung mga doon, maraming beer house doon, maraming inuman. So dito tayo sa Guadalupe EDSA guys. Naghanap tayo ng pasahero. Ba guys, napakaganda ng napakaganda ng EDSA pag walang traffic. Saka alam mo yun, ito lang ang EDSA na napakasarap sa paglinggo. Nga lang, walang pasahero. Pagmasdan nyo guys ang EDSA sa gabi. Nagbablog tayo lagi lang sa umaga. Maganda kasi sa umaga guys kasi malinaw ang camera natin. Actually mas malinaw nga sa gabi kasi nga walang ilaw, di ba? Ang tawag diyan ano tawag dito? Yung salungat sa araw. Hindi ayon sa araw kaya ang camera lumalabo. May mga ganun nakikita ko sa mga nagpipicture. Ibahin natin, hindi siya ayon sa araw. So pag wala tayo guys na dampot dito, papasok tayo ng Mega Malls. Doon maraming pasahero doon guys. So ito guys, crossing MRT station. So pagtawid niyan guys, Mega Mall. Ano pala, Shangri-La muna. Naantok na ako guys. Pero maaga pa. Kasi lumabas ako guys, alas 5 na. Kaya siguro uwi ako mga alas 10.
So, pasok sa iyo dito guys sa Shangri-La. Tingnan natin guys kung mayroong pasahero dito. Mega Mall at saka Shangri-La. Ayan guys, social na mall ito. Shangri-La Plaza. Ayan, Shangri-La Plaza. Ayan. Dito, Chuck, hindi tayo mawala ng pasahero. Ayun, may pumapara guys. Magandang babae. Ayan. Sa Raimundo lang po. Sorrento Oasis. Thank you po. Alam doon, yung malapit sa may Petron, ano? Sa may... Kondo? Aba. Sorrento Oasis. Malapit po sa may Petro. Yan, guys. Pwede po kami mag-Rosario din. Kanan ng Sirin. Guys.
So guys, dadaan tayo ngayon dito sa bagong tulay, yung Bridgestone. So maraming bisis ko na itong ibinlog pero sa umaga. Ngayong dadaan tayo dito guys, gabi. Tingnan natin kung gaano kaganda to. Walang problema dito guys kasi maraming ilaw. Medyo doon sa maraming kainan doon guys, oh. Paano kaya makakapunta doon? Daming kainan doon, oh. May laruan pala dito guys ng football, oh. Yan, oh. Yan. May silo kasi doon sa hindi tayo makapasok guys. Dapat makaparking tayo. Wala. Yun, park tayo, hindi nakapark yung mama. So nahirapan siguro magparking. So tayo magpa-parking dito guys. Kaya natin i-park yan guys. Hindi pa yan ang pinaparkan natin, eh. Ayan, oh. Pasok. Ayan. Alright. Malayo. Medyo malayo to guys. Lalakarin natin. Yan guys, dami pagkain dito. Gala ko lang kayo guys. Hindi man ako kakain dito. Yan, oh. Sarap sana kumain guys. Kaso lang sa bahay, mura lang, oh. 90 pesos lang, oh.
Oh, dito tayo guys. Oh. Okay guys. Labas na tayo. Nasyal ko lang kayo dito guys. So nagutom tayo guys. Bye bye. Nagutom tayo. Man tayo kumain. Mura lang naman guys pagkain. Isandaan lang yung mga tuhog-tuhog na yan guys. So hindi tayo kakain kasi sa bahay na tayo kakain eh. Lakad-lakad. Presko pa dito guys. Alright. Yeah, so mamaya daran tayo guys sa tulay. Yung pinaka talaga na pinaka landmark nila yung Bridgestone Bridge. Daan tayo guys. Yeah, mag-shoot dito. Ayan. Magsyuta. Nagbanig lang sila rito. Oh, saan na ba yung sasakyan ko? Alright. So, right guys, naipasyal ko na kayo dito. So, daanan natin yung pinaka-landmark nila na statue. So, tapos away na tayo guys. Daanan natin yung statue dito na Bridgestone. Umiingay itong seatbelt ko guys. So kung masarap mamasyal dito, yung kainan medyo mura lang guys. Mura yung mga pagkain nila. Nandito yung anak ko kanina nag-text sa akin namasyal din mag-isa. So dahil natin yung statue dito na bagay ito aso lang ano guys madilim guys hindi ka madilim, hindi natin sobrang laki. Hindi makita guys. Ang laking statue yan Hindi ko siya makuhanan madilim kulay itim. Alright guys. Alright guys, hanggang dito na lang aking vlog. At kung nagustuhan yung aking vlog guys, paki-like naman please. At paki-subscribe naman kung nakadaan kayo sa aking channel. Yun lang po, masaya na tayo. Likes, subscribe at thumbs up. Okay?
At maraming salamat guys. Pag nanonood tayo guys ng videos, paki-like naman. Yun lang tayo para medyo masaya naman si Lolo. Okay guys, hanggang dito na lang aking vlog. At maraming salamat po sa inyo lahat. God bless. Happy Sunday.